Lunsod ng Butuan, puspusa ng paghahanda para sa pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran sa probinsya. Nato ng mga proyekto ay naasahang magpapalago sa ekonomiya at sektor ng turismo ng Lunsod. Ang seto po ng balita niya mula kay Jennifer Gaitano ng PIA Caraga. Ilan pang mga proyektong pangkaunlaran ang itatayo sa Butuan City na inaasahang magbibigay ng pangmatagalang pagunlad sa ekonomiya at turismo sa lungsod. Tinalakay ito ng iba't ibang sektor sa isinagawang Third Stakeholders Forum on the Master Plan for Sustainable Urban Infrastructure Development. Sa tulong ng mga eksperto, mas paigtingin ang pagsasagawa ng feasibility study para sa mga potensyal na tourist attractions sa Butuan upang masiguro na akma at naaayon ito sa pangailangan ng publiko. Ayon kay Joselito Sopanko, tourism and recreation expert at team leader na economic cluster, kabilang ang farm-to-market road sa limang upland barangays at irrigation at drainage facilities sa limang rice-producing barangays sa mga itatayong bagong infrastruktura. Inihayag naman ni Dr. June Castro, transport specialist at team leader na infra cluster, na tinututukan din nila ang mas maayos na urban traffic management system maging ang mga infra projects malapit sa Agusan River. Ibinahagi naman ni Assistant Regional Director Roy Cantuna ng NEDA Caraga, kabilang ang drainage and flood control projects, solid waste management facilities at power o energy projects sa mga proyektong nais mapaunlad pa ng lungsod. The consultants will be presenting the uh, proposed infrastructure projects for Butuan City. Then from these projects, uh, they will be coming up with identification. Um, among the long list that will be generated today, then they will, uh, this workshop aims to come up with the top 5 priority infrastructure projects for Butuan City Hinimok din niya ang mga Butuanons na patuloy na sumuporta sa mga hakbang ng lokal na pamahalaan Dagdag pa ng opisyal sa mga natukoy ng mga infra projects ng mga sektor pipili ng limang pangunahing infra projects at saka ito isusumite sa City Council at Regional Development Council para aprubahan ang mga ito Jennifer Peña Gaitano ng Philippine Information Agency Caraga para sa bayan.